Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 14 hanggang 16, 2023. At ito po ang ating Taglish o Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang local government ng Naga City headed by our Mayor Nelson Legacion, at ang ating congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Honorable Gabi Bordado. At ito na po ang ating latest analysis. Okay? So, ito yung graph sat na ginawa natin na yung hapon. At valid po ito hanggang bukas. Wala pa rin pagbabago. Nandyan pa rin yung bagyong Lan. Mabagal na kumikilos. At inasan na pong magla-landfall po sa may Southern Honshu sa loob ng 12 hanggang 18 oras. At may nakakabit pong surface trough po dyan. May mga thunderstorms po. Itong surface trough na madaan po sa may Guam, Northern Marianas. At nakakabit po sa isang mahinang LPA dito sa may Chuuk State sa Central Micronesia. Hindi naman po ito inaasahan magiging bagyo. Meron po tayong bagyo dito sa may dulo po ng ating Western Pacific. Ang bagyong Sidora, humina na po. Ito po ay tumawid ng international dateline mula sa Central Pacific. Galing pa siya sa Eastern Pacific. Usually, very common yan pag panahon ng El Nino. May nagpo-form ng mga bagyo doon at minsan tumatawid po ng international dateline. Pumapalit lang po ang kanilang regional classification from hurricane, kasi hurricane ang tawag doon. Pagdating dito sa may Western Pacific ay nagiging typhoon na po siya. Okay? Pareho pa rin ang lakas. Pero, yun lang ang nagbabago, okay? Dahil mayroon tayong tinatawag na regional classification, depende sa ocean basin, kung saan ka located. So, yan si Dora, dating hurricane, naging typhoon, nung tumawid po siya ng international dateline, at ngayon po ay nagwi-weekend na po siya, nagdi-dissipate, dahil po hostile environment na po itong lugar na ito. So, hindi maganda ang condition ng atmosphere dito. At kaya ito si Dora ay tropical storm na lamang. Baka magintindi na lang at sa susunod na ilang araw, low pressure na lamang po siya. Okay? So, yan po si tropical storm Dora. Dito naman sa Western Pacific, sa may Palau, Yap, Western Micronesia, Philippine Sea, mayroon pong malakas na habagat dito. Dito ang medyo maulan. Samantala sa may Visayas, Mindanao, may Europa, meron po tayong mahinang habagat. Kaya may mga thunderstorms po tayong inaasahan. Mindanao is more of a localized thunderstorms lamang po sa hapon na gabi. Very common yan sa isla ng Mindanao kapag nasa neutral climate conditions tayo. Although nag-start na po ang El Nino, may feel pa nating epekto nito sa bare months. So September, October, November, mag-uumpisa na po ang epekto ng El Nino. At makikita natin pagbawas po ng mga pag-ulan. Mag-create po tayo ng separate update niyan sa El Nino na yung week. Abangan po ninyo. It will be a separate video para updated po kayo ng situation po sa papalapit na El Nino. Okay? So, ang ibang parte po ng Luzon ay mainit, malinsangan, heat index, umabot po ng 50. Meron report dito sa may Pag-asa weather station sa may Kasiguran, umabot yata ng 60. Okay? Siguro panandilian lamang yan, pero sobrang init na po dyan kasi itong area na ito common po sa 50 up ang heat index. Dito sa Naga 46 na yon. Past few days nag 47 din, 44 kahapon, 43, so nagpa-fluctuate po depende sa atmospheric conditions o yung amount ng humidity at yung temperatura. Temperatura ay nasa 32 to 33 degrees centigrade lamang po dito sa Naga at sa ibang panig po ng Bicol. At nababalanse naman po ng Mother Nature kasi na yon, medyo malakas po na yun ang thunderstorm sa labas at sa ibang panig po ng Bicol. So, kumbaga, na-compensate yung sobrang taas na heat index. Okay? And dito naman po sa Batanes, patuloy pa rin ang tuyong habagat. Hindi po masyadong basa ang habagat dito sa may West Philippine Sea dahil po sa dry conditions po ng Madden-Julian Oscillation. Ito po yung intraseasonal
Ito po yung intra-seasonal fluctuations ng wet and dry conditions na yan ang basihan ng Madden-Julian Oscillation ay medyo nag-absorb talaga ng init kaya nagkakaroon po dito ng mga thunderstorms sa Western Pacific at East Philippine Sea. So mag-ingat po sa mga kidlat. Maraming kidlat na yon sa buong parte ng Pilipinas na may mga thunderstorms at magsilong muna sa mga makakapal po na mga gusali. Okay? Medyo mahirap po sa mga manidipis lamang po mga bahay dahil po ang mga kidlat minsan nakaka-penetrate. So, please take all necessary precautions and let's hope and pray na hindi po tayo maapektuhan nito mga lightning strikes. Now, punta natin yung fast animation. So, nakikita po natin dito ang bagyong Silan preparing to make landfall over southern Honshu. Ito naman po si Dora, humina na po, dissipate. At ito po yung ulap na binibantay natin for the next 5 days. Baka ito na po yung susunod na bagyo. But ang good news po ay patungo pa rin sa may Japan. Yan po ang trend at pattern ng mga bagyo tuwing Agosto. At pagdating ng Bear months ay bababa ulit yan sa Philippines. And hopefully sana walang maglandfall sa atin. Lahat mag-record. Dahil po lalakas ulit yung high pressure pag Bear months. Okay? Dito sa may China dahil winter season sa kanila. Lalo na po pag start ng fall. Okay, and then sa ating zoom in subtle animation, pagpasok po ng hapon, nagsilabasan na po ang mga napakaraming thunderstorms. Yung hangin po sa upper levels ay mula sa east, kaya medyo pa west ang movement nitong mga thunderstorm, upper level thunderstorm clouds, okay? While yung sa lower levels ay mula sa west. So nagkakaroon ng convergence sa vertical height nitong mga kaulapan, kaya lots of thunderstorms ang inasahan po sa malaking panig po ng ating bansa except for some portions of northern and central Luzon. At ito po yung track ni LAN, lahat ng agencies dyan magla-landfall. At sa ating wind forecast for the next 3 days hanggang Thursday ay patuloy pa rin yung epekto ng dry habagat dito sa may Batanes, Bubuyong Cubub Islands, sa ilagang bahagi po ng West Philippine Sea. Samantala, ang Visayas, Mimaropa ay patuloy pa rin ang mahinang habagat. So, may mga thunderstorms pa rin inaasahan every afternoon o evening hanggang sa Huwebes. At pagdating ng Huwebes, ayan na po, nag-form yung panibagong LPA na posibleng susunod na cyclone po yan. So, antabayan po natin. But wala po yung epekto sa ating bansa. Magpupul lang siya ng habagat. So, let's see next week kung magkakaroon po ng moisture itong habagat dito sa ating bansa. At kailangan po natin yan dahil po ito po ang call ng mga farmers para mapuno ang mga agricultural lands dahil po medyo tuyo na naman na yun ang ating mga pananim. Okay? At bago tayong paalam, ito yung ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Huwebes. So, inaasahan po natin mga thunderstorms sa Mimaropa, Visayas at Mindanao. Also, ibang portions ng Kabikulan, Mindoro, at may mga isolated thunderstorms pa rin sa iba't ibang bahagi po ng gitna at Hilagang Luzon, kasama po Metro Manila. At ito po yung bulk ng ulan na dala ng habagat sa may Western Pacific. Pag panahon ng El Nino, ang habagat po, minsan nag-extend po yan dito sa may Western Pacific. Okay? So, kaya nakaka-experience sila mga thunderstorms din dyan sa Western Pacific Ocean. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.